Today, maglilinis tayo ng terrace kasi sobrang gulo na. Ayun, puro basura na rin kasi. Yan. Grabe. Hindi na kasi matambayan dito. Naging bodega na siya. So, lilinisin natin yan today. Di ba may dati yung ano, sa namin? Mamayang hapon. Hapon ba yun? Kailangan na lang i-dispose tong
washing machine pagdating ni Papa. Kasi sira na to eh. Itong mga basura na to, hindi pa namin pwede itapon lahat agad-agad. Kasi may schedule po yung pagtapon ng basura dito. So, hihintayin muna namin na dumating yung araw ng schedule nila para matapon sila. But anyway, yan po lahat ng basura dito sa Terrace. Yan yung mga nag-dispose na. Dami-dami din.